Very much na naman kabalen, marami na namang mga Christmas food bazaar ang nagsibukasan. Isa na nga dito ang road trips at The Infinity sa May Angeles City. Alam niyo ba guys na hindi lang food trip ang dadayuin natin dito? Meron din sila mga go-kart at inflatable playgrounds na sigurado mag-enjoy ang mga anak natin. Pwede rin kayong maglaro sa game zone nila at tumambay sa picnic area. Kung food trip naman ang pag-uusapan, marami kayong pagpipilian dito. Meron silang bibingka, patko, tanghulo, trending na ice cream, cheesy scallops, oyster, grilled squid, rice meals, samji in a bowl, crispy chicken, calamari snack, burgers, chicken wings, croffles, healthy drinks, barbecue, takoyaki, at marami pang iba. And yes, kabaled, meron din silang live performances dito para mas masarap yung food trip natin. Kung gusto nyo namang mag-visit dito, open sila ng Thursday to Sunday from 5 PM until 11 PM. Malapit lang sila sa Landers Angeles City and Marquee Mall. Kaya guys, kung naghanap kayo ng isang place na sigurado mag-i-enjoy kayo, pati yung mga anak nyo, punta na kayo dito. Maraming pagpipilian na foods and drinks at maraming pwedeng gawin na mga activities. Maraming available na tables and chairs at kung meron naman kayong dalang camping chair, may open area sila. At kung parkingan naman ang pag-uusapan, walang problema yan dahil napaka-spacious ng parking lot nila. Kaya kabalen, ano pang hinihintay mo, tag mo na dito yung manlilibre sa'yo at kita-kits tayo dito sa road trips at The Infinity Angeles City.